naman ng napakatamis na smile yung mga katabi ninyo. Pwede po tayong tumayo lahat at umikot. Kamayan po natin ang bawat isa. At batiin natin ng a blessed Sunday to everyone. Meron lang po tayong konting technical difficulty. So, may inaayos lang po saglit bago po tayo mag-start. Sige po. Handa na po ba tayong purihin at pasalamatan ng ating Panginoon? Amen. So sabi po sa Matthew 5 verse 18, "These people honor me with their lips, but their hearts are far from me." So we can raise our hands, we can shout, "Lord, you are my Lord," pero yung puso po pala natin malayo sa Kanya. And this morning, let us assess ourselves. And as we sing this song, let us allow ourselves na mas mapalapit yung puso natin sa Panginoon, which is the reason why we are here. Amen. Amen. We enthrone you, Jesus. We
Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po'y manalangin. Panginoon Diyos, marami pong salamat sa umagang ito, Lord God. Una sa lahat, Panginoon, kami po'y buong puso nagpapakumbaba, Lord God, at buong puso nagpapalinis sa iyo, Panginoon, upang maging karapat-dapat po kami sa umagang ito, Lord God. Maging karapat-dapat ang aming panalangin, Panginoon. Maging karapat-dapat ang aming pagsamba, Lord God, at pasasalamat sa iyo, Panginoon. Gayon din, Panginoon, tinataas namin sa iyo, Lord God, ang taong gagamitin mo, Lord God, sa umagang ito, sa buhay ni Sister Arlene, Panginoon. Ikaw po ang magbigay sa kanya ng talino at kalakasan upang maipahayag niya ng maayos ang iyong banal na salita, Panginoon. Upang sa ganun, Lord God, makamit namin, Panginoon, ang nararapat para sa amin. Marami pong salamat, Panginoon, sa umagang ito at sa buhay ng bawat isa, Lord God, na nakarating sa dakong ito, Panginoon, upang ikaw ay pasalamatan at sambahin at makarinig ng iyong magandang balita para sa lahat. Marami pong salamat, Ama. Muli po namin itinataas sa iyo ang aming pasasalamat, pagpupuri at pagsamba sa araw na ito, Panginoon. In Jesus' name, Amen. Amen. Una po sa lahat, magandang umaga po. At tayo po ay narito ngayon sa tahanan ng ating Panginoon para tayo po ay magpuri at lahat ng bagay ay pasalamatan. Amen. Kalimutan po muna natin yung mga problema natin sa buhay dahil ang Panginoon na po ang bahala dyan. Amen. Kaya po wala po tayong gagawin kundi magpasalamat at magpuri para sa ating Diyos na buhay. Kaya po sabay-sabay po tayong umawit ng We Wanna See Jesus! We wanna see Jesus lifted high, abiding the fights across this land, that all we might see the truth and know He's the way to heaven. We wanna see, abiding the fights across this land, that all we might see the truth and know He's the way to heaven. We wanna see, we wanna see. We want to see Jesus lifted high. We want to see, we want to see, we want to see Jesus. We want to see Jesus, Jesus lifted high. Abiding the fast across this land, that all we might see the truth and know He's the way to heaven. We want to see Jesus, Jesus! Jesus! we want to see Jesus lifted high. See Jesus lifted high, abiding the fights across this land, that all we might see the truth and know He's the way to heaven. We wanna see Jesus! we wanna see Jesus! we wanna see Jesus lifted high. We wanna see Jesus! we wanna see Jesus! we wanna see Jesus lifted high. Lord, my strength, it's in you, Lord, my hope, it's in you, Lord, and you is in you, my life, it's in you, Lord, my strength, it's in you, Lord, my hope, it's in you, Lord, and you is in you, with all of my I will praise you with all of my strength, with all of my life, all my hope is in you, my life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you. Lord, and you is in my life is in you, Lord, my strength
entered into it, they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, most on high. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, most on high. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord, and you is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord, and you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord, and you. Worship our living God and give the best worship to Him, for He deserves that from us. Amen. To the earth.
Just call upon the name of the Lord. Just call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name of the Lord and be saved. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Hosanna in the highest. Let our King be lifted up. Hosanna in the highest. Come on, church, let us declare. He is the highest. Let our King be lifted up. Hosanna in the highest. Let our King be lifted up. Hosanna. Let's lift him higher. Let higher. Oh, yes, oh God. Higher. Be lifted higher. Be lifted higher. Higher. Be lifted higher. We lift you higher. Be lifted higher.
Let us declare that He is our God. Oh, be lifted up in this place, Jesus. Be lifted up in our life. Be lifted up in this church, oh God. Oh, we welcome you in this place. We thank you, oh God. Oh, we thank you. For you have visited the hearts of your people this morning. Oh, we thank you, Jesus. Hosanna in the highest. It is our privilege to worship you and to lift your name, oh God. And you alone be lifted up in our hearts, in our life, oh God. Come on, church, let's sing it once more. And let us declare that He is the only one who will be lifted up in our life. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for your presence. Thank you for visiting each and every one of us this morning, oh God. You are the reason why we're here. Thank you for giving us, oh God, this opportunity to lift your name, to worship you. That is the only thing that we desire, oh God. We thank you, oh God, for we have felt your presence in this place. Thank you for moving, oh God. We just want to lift you higher. We just want to lift you higher and higher, because that is what you deserve from us, oh God. We desire to give you more. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to give you back all the praises, oh God. Thanksgiving. And all the glory belongs to you alone. In Jesus' name, amen. Come on, church, let us give the best clap offering to our living God. Anyayahan po natin dito sa harapan. Ayan. Sige po, let's stretch our hands towards these children. Lord, marami pong salamat sa buhay ng mga kabataang ito. We pray for your continuous protection. And Lord, dalangin po namin na
Kayo po ang magbigay sa kanila ng wisdom, ng knowledge, Panginoon, sa kanilang pag-aaral ngayong linggo, sa kanilang Sunday school. Let your wisdom, Lord, be upon them upang maunawaan nila ang tinuturo ng kanilang teacher. And Lord, we also pray, Lord, sa kanilang Sunday teacher to give her the knowledge, the wisdom, O God, upang maturuan niya ng ayos sa mga batang ito. Gawin din po, Panginoon, we also declare good health upon these children, O God, sa panahong ito na kung saan, Lord, ang aming pong panahon ay tag-ulan, tag-init, at dalangin po namin, Panginoon, that you will cover them with dry protection, O God, despite of calamities, Lord God, na dumadating sa aming bansa. Lord, we also pray, Panginoon, that the start of school year, Panginoon, ay narito na po again, Lord, once again, Lord, kayo po magbibigay sa kanila ng panibagong kaalaman upang magkaroon ng matuto, Panginoon, sa eskwelahan. Lord, bigyan niyo po sila ng excitement, Lord God, sa kanilang mga puso upang magkaroon sila ng desire, matuto. At Lord, we declare that they will be the head, Lord God, and not the tail, Panginoon, even sa school, Lord. Sila po ay inyong pagpapalain. Maraming salamat, Lord, sa mga buhay ng mga kabataang ito. We thank you, we praise you, Lord, in Jesus' name, amen and amen. Good morning po sa inyong lahat. Ayan. At ito po ang last series ng ating pag-aaralan sa ngayong buwan na ito. Ayan. So, again, bago po tayo magsimula, ano po ba ang ating verse na pinagbubulay-bulayan sa buong buwan? Ayan. So, tayo po ay, tayo po ay manalangin muna bago natin ito tuluyang i-discuss. Ayan. Sige po, tayo po ay pumikit. Panginoon, marami pong salamat, Lord, sa umagang ito. Dalangin po namin, Panginoon, na, Lord, kayo po ang magbigay sa amin ng wisdom, ng knowledge, Panginoon, upang matuto at magkaroon po kami ng kaalaman, Panginoon, at ang aming po mga matututunan, Lord, magrema po sa aming mga puso. Marami pong salamat, Lord, for these words that you had given unto us, Lord, at dalangin po namin, hindi po kami uuwi ng walang dala-dala, Panginoon. We will get our portion, O God. Lord, hide me under the shadow of your wings, Panginoon, na kung saan ang makikita lamang, Lord, ay kayo po. Gawitin nyo lamang po ako na mouthpiece ninyo upang maipahayag, Panginoon, ang inyong mga salita. Marami pong salamat, Lord, for today, Lord God, at alam po namin, Panginoon, na may mga ituturo ka pong bagay sa amin. Marami pong salamat. We praise you. We love you in Jesus' name. Amen and amen. Ayan. Sino po ang na-bless ng mga nakaraang araw? Ayan. Nagamit po ba natin yung mga teachings na atin pong natutunan for this month's theme, 'di ba? Ang atin po ang pinag-aralan, ang topic po natin na binigay sa atin ni Bishop ay becoming a better Christian, not bitter. Ayan. So pinangalanan ko po na ang ating pong pag-aaralan, ang lesson po nito atin ngayon ay aim to be a better Christian. Next slide, please. In Matthew 7:12, ito po yung ating pinaka-main na verse for the whole month. Sabi po dito, "Now do to others what you want them to do to you. This is the meaning of the law of Moses and the teaching of the prophets." Dahil meron nga po tayong 10 commandments at sinamarize na po ito ng New Testament. Ano nga po ba ang unang commandment ng ating Panginoon? Di ba? Ang sabi po dito sa Mark 12:30, "And you must love the Lord with all your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind, and with all your strength." At ang pangalawa,
Love your neighbor as you love yourself. Tulad nga po na nabasa natin diyan sa Matthew 7:12, do to others what you want them to do. Alam niyo po, nung bata ako, naririnig ko lagi yung teaching na don't do to others what you want others don't want to do to you. Kabaliktaran. So ano po yung pagkakaiba? Ang sabi po ng Panginoon Jesus, do unto others what you want them to do to you. So you want, ano po ba ang gusto nating gawin sa atin ng kapwa natin? What is required of you? Una, we want our brethren to show us kindness, love, compassion. So ito po yung golden rule. At yung nababasa ko nung ako'y bata na sabi ay, don't do to others what you don't want them to do to you. Ano po yung pagkakaiba nitong dalawa? Doon po sa pangalawa, nasabi po ng isang Chinese philosopher na si Confucius, ay wala kang gagawin. Wala ka lang gagawin na ikaka-harm ng iyong kapwa. Stand still ka lang. You don't do anything about them. Pero ang Panginoon, ang sabi niya, gawin mo ang nakabubuti para sa iyong kapwa. Kung ano ang gusto mong gawin nila sa iyo. Next slide. So ang ating Panginoon, gusto niya maging better Christian tayo. Gusto po ba natin yung antas ng pananampalataya natin ngayon at antas ng pakikisalamuhan natin sa ating mga kapwa, ganito na lang? Yung antas ng ating kaalaman, yung antas ng pamumuhay natin, gusto po ba natin ganito lang tayo? Hindi. Because the Lord wants us to be better Christian. Pataas ng pataas yung antas ng ating buhay. Ayaw po ng Panginoon na manatili tayo ng stagnant. And being a Christian means, sabi nga po doon sa pangalawang law ng ating Panginoon, love your neighbor as you love yourself. Na kung saan, next slide please. Ayan, meron po akong 4 na nilagay dito na steps in becoming a better Christian. Nilagay ko po dito, one is look at the people in the eyes of God. Second is look at the ministry through the eyes of God and put in the work. And the fourth, grow in the love of God. Ayan, mula po sa baba, paakyat. Because alam ko, ang aim nga po natin is paakyat tayo. We want to grow. We aim to grow as a Christian. Hindi po pwedeng maging stagnant tayo, ganito lang tayo. Nung nakakilala po tayo sa Panginoon, hindi po doon natatapos ang lahat. Simula pa lamang yon ng ating Christian life. Amen? Ang pagkakakilala po natin, nung nakatanggap tayo sa Panginoon, ulitin ko po, ay simula lamang ng ating buhay Kristiyano. Number 1, look at the people in the eyes of God. Remember who God is sa ating buhay. Sa ating pakikisalamuha sa ating kapwa, may mga instances na hindi tayo pagkakasundo. May mga nakasakit sa iyo. May mga nakakainis, nakakagalit na sitwasyon. But always remember that there is a God who is a forgiving God. Who takes away the sin. Hindi lang sin ng kakilala mo. Hindi lang sin niya. Sin ko. Sin natin. He was bruised. He was crucified. He was humiliated. He was pierced and abandoned to carry our sin. So when we look at other people, gamitin natin ang mata na kung saan ang mata ng Panginoon ang tumitingin sa kanila. Remember who God is.
He is loving and a good God, although He is a just God. Next slide, please. At dito po, sa mga points na ito, tignan po natin, sabi po dito, no, be kind to those in need. Proverbs 14:21. Sabi po dito sa Proverbs 14:21, he who despises his neighbor's sins, but he who has mercy on the poor, happy is he. Sino po dito ang madaling lapitan ng mga nangangailangan? Ayan. May mga nangangailangan po tayo na mga brethren, na kung saan may kakayanan po tayo po ay tumulong. Minsan hindi man po financial. May kaibigan tayo or kasamahan tayo ng nangangailangan ng isang bagay, hindi man natin siya maabutan. Yung physical, o sasamahan kita, punta tayo sa DSWD kung kailangan mo ng tulong sa ganito kasi financially wala rin akong maiabot. Or kailangan ng ating kapwa ng advice. Kailangan ng hindi lang material, sometimes emotional support, no? Be kind to those who are in need. And minsan, ang kailangan lang ng ating kaibigan kasama is just a listening ear. Sometimes, yung oras natin ang kailangan. Romans 12:16. Ang sabi po dito, no, live in harmony. Live in harmony with each other. Don't be too proud to enjoy the company of ordinary people. And don't think you know it all. So, ang ine-emphasize po dito ng Romans 12:16 is that matuto tayong makisama, live in harmony. Na hindi makisama. Live in harmony with each other. Na hindi kung saan ang gusto natin lagi yung masusunod. Amen. Minsan gusto natin, ako, nakaturo lagi sa akin. But sometimes nakakalimutan natin ang ating mga kasama. We must always be reminded na tayo po ay we live with each other. Tayo po ay nabubuhay kasama ang God's entrusted people, yung mga pinagkatiwala po ng Panginoon na makasama natin sa buhay. Third, seek the good of others. May mga kabutihan po. Hindi lang po tayo, parang hindi po natin dapat iniisip na ang taong ito ay masama ang dulot sa aking buhay, kundi ang bawat isa ay may kabutihan. 1 Corinthians 10:24. Don't be concerned for your own good, but for the good of others. Ang sabi po dito, no? Seek the good in others also, for the Lord wants us to be concerned of other people also. So, hindi lang puro sarili natin ang ating iisipin. And 1 Peter 3:8, ang sabi po dito ay, be sympathetic. Sometimes, we want, kailangan po natin na to put our shoes in the shoes of the people na kasamahan natin. Kasi hindi po natin mauunawaan ang kanyang pinagdadaanan kung hindi po tayo marunong makinig, kung hindi po natin inaalam ang tungkol sa kanya. Kasi po, ang batas ng Panginoon about people, sabi nga dito, no, love your neighbor as you love yourself. Hindi nyo po mamahal ang isang taong hindi nyo kilala. Being sympathetic, meaning knowing the people, knowing them. Kilalanin natin ang ating mga kasamahan. Amen po. Sumunod, be humble. 1 Peter 3:8 also. Sabi po dito, Finally, all of you should
be one of mind, sympathize with each other, love each other as brothers and sisters, be tender-hearted, and keep a humble attitude. Ayaw po ng Panginoon ng pride. Galit po ang Panginoon sa proud people. Ang nais po ng Panginoon, tayo sa ating pakikisama, sa ating bawat isa, maging humble po tayo. Be humble so that ang Panginoon ang magtataas sa atin. Kasi ang Panginoon po ang nakakakilala sa atin eh. So in due time, in God's perfect time, siya po ang magtataas sa atin. And Exodus 20:16, this is about Exodus 20:16. Sabi po dito, you must not testify falsely against your neighbor. So, kailangan po tayo ay maging tapat sa ating pagsasalita. Hindi po tayo dapat nag-i-slander ng hindi magagandang bagay o salita sa ating kapwa. For example, may gathering, di ba? Minsan, may mga party gathering. At minsan, madalas, hindi pa lang minsan lang, madalas. Minsan may mga napapag-usapan. Ang nagiging topic yung wala. Let us control our tongue, our mouth. Na kung hindi lang naman po maganda yung pag-uusapan natin tungkol sa tao na yon, let's learn to tame what we will say. Huwag na po nating pag-usapan. Ayan. And Leviticus 19:18, sabi po dito, don't hold a grudge. Leviticus 19:18, paki-flash po. Do not seek revenge and bear ng Panginoon. Huwag daw po tayong maghihigante o magkakaroon ng grudge or sama ng loob, yung bigat ng damdamin against the person. Sabi po ng Panginoon, magpatawad ka. Patawarin mo. Ano po sa teaching ni Pastor Albi last time? 70 times 7. Ang daming beses mong patatawarin ng isang taong nagkasala sa'yo. Sa previous week nung turo po ni Rev Stella, ang nagrema po sa akin, hindi pa man siya humihingi ng tawad sa iyo. Ikaw na mismo, patawarin mo na siya. At ang sabi nga po sa teaching last week, being a better Christian, hindi po siya madaling gawin. Hindi po madaling gawin ng instruction na ito ng ating Panginoon. But when we put our eyes on the eyes that the Lord sees on His people, nakikita po ng Panginoon ang ating mga pagkukulang, ang ating mga kasalanan. Sabi nga, kung ang tao nagkakamali at may mga shortcomings, pinatawad ko. Sabi na, look unto them as I also look and love you. For I have forgiven your sin. I was bruised, I was crucified, and carried the cross para ang ating mga kasalanan ay kanyang kuhanin at akuin. Amen po. Second item. Next slide, please. Look at the ministry through God's eyes. Leads to discipleship. Sabi po ng Matthew 28:19-20, ito po yung leading ministry na kung saan lahat tayo ay nagsusumikap
na magawa ito, no? Sabi po dito, go therefore and make disciples of all nations. Gusto ko pong basahin yung sa 2 Corinthians 11:24-28. Paki-flash po yung 2 Corinthians 11:24-28. Na kung saan ipinakita ni Paul ang kanyang humbleness and perseverance through the trials that he experienced. Sabi niya po dito, 5 different times, the Jewish leaders gave me 39 lashes. 39 lashes. 3 times I was I have faced danger from rivers and from robbers. I have faced danger from my own people, the Jews, as well as from the Gentiles. I have faced danger in the cities, in the deserts, and on the seas. And I have faced danger from men who claim to believe, but are not. I have worked hard and long enduring my sleepless nights. I have been hungry and thirsty and often gone without food. I have shivered in the cold without enough clothing to warm me. Amen po. Napakagandang example po ang buhay ni Paul na kung saan siya ay buhay na patotoo during their times na he pursue to fulfill God's mission in his life. That is to spread the gospel, spread the good news. Dahil gusto po niya na makita natin. No? Ang sabi po dito ng Panginoon, gusto kong makita nyo ang ministeryong pinagkakalob sa inyo, yung mission ninyo through my eyes. And through fulfilling our ministry, sabi po dito, we must be humble to one another. Sabi po yan ng 1 Peter 5:5-6. Flash po ng 1 Peter 5:5-6. In the same way, you are young, in the same way, kanya-kanya po tayo ng ministry. Tinuturuan po tayo ng ating Panginoon na maging humble sa bawat isa. Tayo po ay parts of the body. Lahat po tayo ay may kanya-kanyang role sa bawat ginagampanan natin sa church. And the Lord teaches us to be humble. Dress ourselves in humility. At we should accept the authority of sabi po dun sa unang sentence, we must accept the authority of our leaders. We want to grow? Yes? We must be humble. Ang isa po nakita ko na key kung paano ang isang tao ay lalago, maging humble. Ito po yung characteristic natin maging, yung tayo po ay hindi proud, na kung saan marunong tayong tumanggap ng pagtuturo, na hindi lahat ay sabi natin, alam ko na yan. Ay, huwag na akong turuan, alam ko na yan. Try to listen to each other.
At doon po ay matututo tayo sa bawat isa. Amen po. Okay. Next item in our slide. Put in the good work. Sabi nga po yung there is a sowing and reaping. Kung ano po yung itinatanim natin, ano po yung aanihin natin. What you input, yun yung magiging output sa buhay natin. Abo dito, yung pong last few days, sabi po natin, guard our hearts because life and yung pong laman ng puso natin lalabas sa ating bibig. We also watch what we say. Watch our tongue. Because life and death is in the power of our tongue. Pero bago po yun pumunta sa ating puso at bago natin sambitin ang ating bibig, all of our senses are being used by God, no? Meron po tayong mata, meron tayong tenga. What we input in ourselves, sabi po nyo, guard our eyes and ears as it is the gateway through our hearts. Psalms 101:3. Ito po ay gateway sa ating puso. At yun nga po, kung ano yung laman ng puso mo, yun ang sasabihin mo, yun ang sasambitin mo. I will refuse to look at anything vile and vulgar. I hate all who deal crookedly. I will have nothing to do with them. Ayan. So, kung ano man po yung hindi magandang tignan, sabi dito, hindi ko na po yun titignan. Alam niyo po, kunyari, let's say pornography. Alam niyo po, di ba sa Netflix, may mga nakalagay na po doon, may violence, nudity, and sex. Ganyan. May nakalagay na po doon warning kung ano yung papanoorin mo. Alam mo na yun yung laman or content ng movie na yon. Papanoorin mo pa ba? May mga teasers, di po ba? So, balik po tayo doon, no? Sabi po dito sa ating pinag-aaralan, the lamp of the body is the eye. Matthew 6:22-23. Ang lampara po ng buhay natin ay ang ating mga mata. The eyes can feed you something. It can feed your intellect. Yung intellect natin, pag sinabi natin, ay ang ganda ng pagkain na to. Ano kaya ang mga ingredients na to? Makakabuti kaya ito sa aking buhay? Pinaprocess ng mind natin. Maganda kaya ang, makolesterol kaya itong pagkain na to? Mukhang masarap. It being processed by our mind when we see something. No? Sabi nga po, the lamp of the body is our eye. Your eye is the lamp that provides light for your body. When your eye is healthy, your whole body is filled with light. But when your eye is unhealthy, yun ang environment mo. Yun ang lagi mong pinapanood. Yun din ang pumapasok, napaprocess sa iyo. At yun ang pumapasok sa iyong puso. At eventually, yun ang nade-declare natin. Yun ang nasasambit natin, yun ang nasasabi natin sa ating kapwa. So, but the Lord is teaching us to guard the gateways of our hearts. And one of which is our eyes. Second is our ears. Sabi po dito, purify what we hear. Ang Bible po, sabi po ng Bible, faith comes from hearing and hearing the Word of God. Listen to those that will edify our faith. Narito lamang po sa Bible. Kung ang babasahin po natin is something na mag-edify ng ating faith, magpapalakas sa atin, those are things na nais ng ating Panginoon. Ngunit, what kind of music you allow that we hear?
Because sabi po rin ng ng mga napakinggan natin na ibang na teaching, sounds has a straight access to our emotions. Minsan pag nakarinig ka ng tugtog na upbeat, 'di ba? Mga bata nakikita natin diyan nagsasayaw, nagda-dance. It sometimes nagre-react tayo agad doon sa sound na 'yon. Makarinig ka ng biglang Christmas songs, parang iba nang, kahit na umuulan pa lang ngayon, feeling mo winter, Christmas na, no? So it penetrates diretso sa ating emosyon. The sound it carries sounds and energies and vibrations. And sometimes that sounds it carries either the good or the evil, diretso papasok sa ating puso. Ano po ba yung mga pinapakinggan natin? Pinapakinggan natin, minsan radyo, balita. Nakikinig ka ba ng balita na at the end, pag natapos kang makinig, nagkaka-develop ka lang ng fear, ng takot sa sarili mo? So you might not want to listen to those kind of news kung at the end of the day, takot ang nabibigay sa'yo. Pero kung makikinig ka, babasahin mo, i-edify mo ang iyong kaalaman. Dito po, we have 66 books. At sabi nga po dito, no? Faith comes from hearing and hearing the Word of God. Kumpleto po ito. Hindi po takot ang ibibigay sa atin ng aklat na ito. It will give us hope if we lift up our emotions. At sabi nga po, dito natin matatagpuan ang lahat ng kailangan natin. Amen. So, guard our ears and our eyes as it is the gateway through our hearts. Huwag po natin na hayaan na may marinig lang tayong hindi maganda tungkol sa ating kapwa. Uy, may sinabi si sister sa'yo, ganyan-ganyan. Hindi mo pa naman narinig ang katotohanan, pumasok na yun sa iyong puso, yung mga narinig mo na yun. Maya-maya nasasambit mo na rin ang hindi maganda, nagpa-process na sa mind mo. Iniisip mo na rin yung mga negative things about your brother, your sister. At anong mangyayari? Nakakapagsalita ka na rin ng hindi maganda tungkol sa kanya. Nasa na yung pagmamahal na sinasabi ng ating Panginoon. Ano? Next item. Aim to improve our relationship with God. Ayan. In sowing and reaping, grow in the grace of knowledge of God. Sabi po dito sa Hebrews 11:6, He is a rewarder of those who diligently seek Him. Ano po yung word dito? Paano po natin siya hahanapin? Sabi po dito, diligently. May action. Hindi po parang those who seek Him. Ano po yung nagde-describe on how we seek the Lord? He is a rewarder of those who will diligently seek Him. Hindi po parang inalam natin, ang Diyos ay ating tagapagligtas, doon lamang tayo natapos. Marami pa pong bagay, marami pang attributes ang ating Panginoon. Marami pa siyang, hindi lamang po siya tagapagligtas. Amen? At dito po natin makikita kompleto sa Bible lahat ng kung sino ang ating Panginoon. We need to grow in the knowledge of God. At hindi po ito parang ngayon lang, every Sunday. We must seek Him diligently. We must seek Him every day.
in every day of our lives. Magkaroon po tayo ng desire matuto. Matuto araw-araw. Because our aim is to grow better. Kung ano yung kaalaman mo na natutunan ngayon, madadagdagan, at madadagdagan. Amen? Sino po ang gustong lumago ang kanilang kaalaman? Amen? Nais po yun ng Panginoon sa atin. He wants us to grow better. At i-aim po natin yan through seeking Him, through His words. Pangalawa po, prayer. Remember that the world is shaped by our prayer. May power po ang prayer. Amen. Sino po naniniwala na may kapangyarihan ang ating mga panalangin? Amen. Sige po. James 5:16 po, paki-flash po. Sabi po dito, confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. There's healing po pala in confessing our sins to one another and for praying each other. Sister, pasensya na nagkasala ako sa iyo. I want to confess my sin and magpalanginan tayo. Let's pray for each other so that we will receive and I will receive the healing coming from the Lord. Luke 18:1. Sabi po sa Luke 18:1. One day, Jesus told His disciples a story to show that they should always pray and never give up. Ayan. Always. Hindi po sinabing once a day, hindi po sinabing tuwing umaga, tuwing hapon. Let's practice prayer hindi lang every day, every moments of our lives. Bago tayo umalis ng bahay, pagkagising sa umaga, bago tayo matulog. Lord, thank you for all the things that you have done unto my life for today. Let's have the gratitude for all the things that God will do to us and have done unto us. The Lord also wants us to pray for our enemies. Sino po ang nananalangin? Mahirap pong gawin, di po ba? May mga kagalit tayo. May kasamaan tayo ng loob. Matthew 5:43-44. You have heard the law that says, love your neighbor and hate your enemy. Verse 44. But I say, sabi po ng Panginoon, love your enemies. Pray for those who persecute you. Madali po bang gawin? Pero obedient tayo eh. Sabi yung Panginoon, be obedient because I have reward for those who have obedient heart. Ayan. Nais po ng Panginoon maging masunurin tayo sa Kanya. Mahalin natin ang ating kapwa. Even though they are our enemies. At dahil pagmahal na natin, natutunan natin silang mahalin, enemy pa po ba ang tawag natin sa kanila? Hindi na. Pag natuto nating ilagay yung mata ng Panginoon sa kanila, at matuto tayo na tanggapin sila at ipag-pray sila, mahalin sila. Magkakaroon ka pa ba ng enemy? Wala na, di ba? Because the Lord don't want us to have enemies. Sige po, Luke 27-28.
Luke 20, ano ba yun? Luke 6:27 to 28. Paki-flash po. But to you who are willing to listen, I say, love your enemies. Do good to those who hate you. What sorrow awaits you who are praised by the crowds, for their ancestors are also praised, Paul's prophets. 27. But to you who are willing to listen, I say, love your enemies. Ayan po. Inulit po yung commandment ng Panginoon na ito. So, we must learn how to love our enemies. Ayan. Next slide, please. Next slide, please. Ayan, ito po yung ating pang-apat. Grow in the love of God. Ayan. Ito po yung pinaka-ultimate na utos ng ating Panginoon, di po ba? Ang mahalin ang ating kapwa. Ang magmahal. Sabi po dito, love your neighbor as you love yourself. Yung pong, nung bata ako, may pinakakanta sa amin sa Sunday school eh. Sabi po, 1 John 4:7 and 8, Beloved, let us love one another, for love is of God, and anyone that loveth is born of God. He that loveth not, knoweth not God, for God is love. Iutos po ng ating Panginoon yon. Mahalin natin ang bawat isa. Sabi po dito no, sa John 13:34, a new commandment I give unto you, that you love one another. Dahil ano pong sabi dito? Even as I have loved you, that ye also love one another. Mahalin po natin ang bawat isa. Even our enemies. Ang ating role po dito, love. Love in action. Magkaroon po daw tayo ng action. Paki-flash po, 1 Corinthians 13:4-7. Ayan. 1 Corinthians 13:4-7. Sabi po dito, love is patient. Love is kind. Love is not jealous or boastful or proud. Ayan. Or rude. It does not demand its own way. It is not irritable. And it keeps no records of wrong. It does not rejoice about injustice, but rejoices whenever the truth wins out. Love never gives up, never loses faith. It is always hopeful and endures throughout every circumstances. Ayan. Ito po ang pahayag ng ating Panginoon tungkol sa pag-ibig. At kung manonotice niyo po doon ang pag-ibig pinapahayag through action. Kung makikita niyo po, babasahin niyo ulit yung 1 Corinthians 13:4-7. 4 verses yan. But you can find 15 action verb. Pagkilos. Hindi po ang pag-ibig ay pinapahayag ng nakaganyan lang. Mahal kita. Ganun lang. Pero ang pag-ibig pinapahayag through action. Balikan po natin. 1 Corinthians 13:4-7. Patient. Kind, not jealous or boastful or proud. Hindi ka rude, it is not demand its own way, it is not irritable, and it keeps no record of being wronged. It does not rejoice or injustice, but rejoices whenever the truth wins out. Love never gives up and never loses faith. It is always hopeful and endures through every circumstances. Nakikita niyo po dito,
all of these are action words. Action ang kailangan, sabi nga. Kung gusto mong maipahayag ang iyong pag-ibig, ipakita mo through your action. Therefore, encourage one another. Second item po, therefore, encourage one another and build each other. Paano po? Pababa? Do we, kailangan po ba itinababa natin yung ating kapwa? Sabi po dito sa 1 Thessalonians 5:11, sige po paki-flash. 1 Thessalonians 5:11. So encourage each other and build each other up, just as you are already doing. Ayan. So yung letter po ni Apostle Paul sa Thessalonians, sila daw po ay nag-encourage niya. Continue daw. Just that they are doing it already. At sa panahon po natin ngayon, ito rin po ay instruction ng ating sa panahon ngayon, na instruction po ito ng ating Panginoon. Encourage one another and build each other up. Sige po, balik tayo sa slide natin. And po, so, ang ating pong Panginoon, nais niya na tayo ay magkaroon ng pag-ibig, compassion sa isa't isa. And we should help each other up. Balik po tayo sa ating team. Ano po ang sabi po doon? Do unto others what you want others do unto you. Pero hindi po natin yun magagawa kung wala ang pag-ibig ng Diyos. So we want to grow and grow and grow in the love of God. Next slide please. Meron pa po ba? Ayan po. Remember, the Lord wants us to be a better Christian. Paangat ng paangat ang ating antas ng pananampalataya, pakikisalamuha sa ating kapwa, even sa pag-ibig na ipanapakita natin sa kanila. No? Sabi po, sa Deuteronomy 28, yan po, dahil ito po ay commandment ng Panginoon. At ito po ang pinanghahawakan ko po itong Deuteronomy 28. There is a blessing for obedience. Paki-flash po yung Deuteronomy 28, 1. Actually, 1 to 10 yata ito eh. Deuteronomy 28. There is a blessing for obedience. Gusto niyo po ba ng blessing? Sino po ang hindi? Amen. Dahil tayo po ay obedient sa ating Panginoon, yan, sa mga natutunan po natin, dahil ipapractice po natin ito, if you will fully obey the Lord your God and carefully keep His commandments that I am giving you today, the Lord your God will set you high above all the nations of the world. You will experience all these blessings if you obey the Lord your God. Your towns and your fields will be blessed. Amen. Your children and your crops will be blessed. The offsprings of your herds and flocks will be blessed. Your fruit baskets and the breadboards will be blessed. Wherever you go and whatever you do, you will be blessed. Amen. The Lord will conquer your enemies when they attack you. They will attack you from one direction, but they will scatter from you in 7. Amen. The Lord will guarantee a blessing on everything you do and will fill your storehouses with grain. The Lord your God will bless you in the land He is giving you. If you obey the commands of the Lord your God and walk in His ways, the Lord will establish you as His holy people, and He swore He would do. Then all the nations of the world will see that you are a people claimed by the Lord, and they will stand in awe of you. Amen. Praise God. Panghawakan po natin ang pangako na ito ng ating Panginoon,
Nakikita niyo po sa picture, ayan, nung na-receive po natin ng ating Panginoon, ito po is Death Valley in California. Ayan, ano po ako doon sa story niya. This Death Valley in California is, nung pong unang panahon talagang barren, land. Na kung saan kung meron tayong Cagayan Valley, sa California may Death Valley, na kung saan, wala daw po talagang dito noong unang panahon, walang tumutubo na kahit anong creators, kasi talagang napakainit. Is the hottest place on earth, usually kapag summer. It is recorded as the hottest place. Na kung saan wala pong gustong mag-thrive, tumira at magbunga na mga halaman. But one time, during 2015, October yata ito, nagkaroon ng rainfall sa mga karatig bayan niya sa California. Washington, California, paikot. At dahil siya ay valley, ang valley po ay nasaan? Di ba mababang lugar? Lambak yon sa Tagalog. Nasa ilalim siya, so it's a valley. In one day, in just one day, yung ulan na kinukuha niya, kinokollect niya for the whole year, ay biglang bumuhos sa kanya. At doon po sa next picture, after several months, naging super bloom. It became a national tourist spot doon sa lugar na every time there's a super bloom. From barren and being a fruitful land. And in our lives, the Lord wants us also to become fruitful. Ayaw po ng Panginoon na manatili tayo na drought ang ating puso, ang ating buhay. Ang gusto niya po, magbunga tayo at maging better, The Lord wants us to be a better Christian. Amen po. Sige po, tayo po ay manalangin. Father God, we thank you, Lord, for today. We thank you, Lord, for this morning. And Lord, dalangin po namin, Panginoon, that all the words that we hear coming from you, O God, ay magrema po sa aming puso. Maggamit po namin ito sa aming pang-araw-araw, Panginoon, na gawain, na kung saan, Lord, in every day, Lord God, may mga challenges kaming nararanasan. But Lord, you are our shield, you are our buckler, Panginoon. You are our great tower, na kung saan, Lord, kayo lamang ang aming sandigan, Panginoon. Thank you, Lord, sa pagtuturo mo sa aming buhay, Panginoon, kung paano kami makakasalimuha sa aming kapwa, kung paano namin sila mamahalin, kung paano namin, Lord, ituturing ng maayos ang aming mga kapwa. Marami pong salamat, Lord, for putting into our hearts, Lord God, that you want us to be better, Panginoon. Thank you, O God. We praise you. We glorify your name. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Praise God po sa kanyang salita na na-receive ng bawat isa. Amen. So, ayun nga po, ang theme po ng whole month of July is about being a better Christian. And isa po na paraan para nga daw po, katulad nung sinabi ni Sister Arlene kanina, ang key para maging better Christian tayo is obedience. Because that is where the blessings starts or blessings flow. So the blessing will flow if we have an obedient heart. So it is really the Lord who wants us to become better. And through that, ngayong chance natin for giving, our tithes, our offerings, our missions, let us not just stop dun sa tithes. Katulad nung sinabi natin, we are encouraged to be a better Christian. A better Christian is also a better giver.
Amen? Nagle-level up din yung pagbibigay natin sa Panginoon. Let us have this desire in our hearts na, Lord, I want to give you more. Na hindi lang yung tithes ang ibabalik natin sa Panginoon, but Lord, I want to be part of your ministry through giving. Alam niyo po, kung mapapansin ninyo, kung sino po yung mas mahigpit sa pera, mas lalo pong nangangailangan. Napapansin niyo po yon. Kung sino po yung mas maluwag sa pera, sila yung mas pinagpapala. Alam niyo po kung bakit? Kasi meron na po yung principle na yan eh. Yung katulad ng sinabi po kanina, there is a principle of sowing and reaping. Prinsipyo na po yan, hindi natin mababago. Napatunayan na po natin yan. Alam ko po sa bawat isa napatunayan na yan sa ating mga buhay. And gusto ko lang din pong i-share kasi itong story po ng sister ko. She is really a generous person. Talagang very generous siya. And walang kahit sinong lumalapit sa kanya na tinatanggihan niya. Sa totoo lang po, meron pa yung mga binubuo siyang raising funds para sa mga naapektuhan ng mga kalamidad. May mga moments din siya ng life na ganyan, nag-head siya. And she is really very emphatic siya. Pag meron siya nakita kahit hindi humingi, talagang naaawa siya, nagbibigay siya. Ganon kind of person siya. And I really admire her for that. And alam niyo po, dun sa moment ng life niya na yon na parang na halos nawala sa kanya lahat. She actually questioned, sabi niya, parang nagbibigay naman siya, nagbibigay siya sa tao, kumbaga napaka-generous niya sa family niya, pero bakit dumating sa point na parang nawalan siya ng lahat? And alam niyo po, ang pinaalala sa kanya ng Panginoon, nakalimutan niya na magbigay sa Panginoon. Kasi we can give so much to people around us, but wag nating kakalimutan na maging tapat sa pagbibigay natin sa Panginoon. Amen. And alam niyo po, ngayon, kung mapapansin ninyo, nako, grabe, kahit ako na-amaze kung paano kumilos ang Panginoon sa kanyang buhay. Kasi yun naman yung prayer namin na family na, yun nga na, Lord, my sister is a generous person. Lord, bless her. And I always remind her na, yun nga, ibigay kung ano yung nararapat sa Panginoon kasi yun na lang naman talaga yung kulang eh. Yun na lang yung dapat niyang gawin. And that moment that she obeyed, binigay niya kung ano talaga yung nararapat para sa Panginoon. Na wag niyang tignan na dapat itulong niya na lang sa tao imbis na ibigay niya dito sa church or kung maging tapat siya sa tithes, kumbaga itutulong niya na lang sa tao. Hindi ganun eh. Hindi po talaga yung ganun yung prinsipyo ng Kristiyano. So let us be a better Christian by being faithful through our tithes and offering. And let us have this desire to give more to the Lord. Dahil alam niyo po, hindi po masasayang kung ano yung mga ibinigay natin. It will not go in vain as long as we have this willingness to really give what is due to the Lord. Amen. So, sino po ba ang pinagpala ngayong umaga? Sino po ba ang gusto pang mapagpala sa mga susunod na araw? Sino po ba ang gustong yumaman sa lahat ng aspeto? The key is really obedience. Amen? Sige po, let us pray. Yes, so God, maraming salamat, Panginoon, sa panibagong oportunidad, Panginoon, na binigay niyo sa amin na makapagbigay sa iyong sambahan, Panginoon. Lord, to your kingdom. Lord, thank you for using us. Thank you for, you are the source of everything that we have, O God. And Lord, thank you for giving us this obedient heart to give what is due to you, Panginoon. And Lord, ano man po ang aming ang obedience na gagawin namin ngayong umaga, Panginoon, alam namin that kayo po ang siyang bahala sa lahat ng mga aming pangangailangan. You will bless each and every one of us, O God, in exceedingly abundantly more than we could ask or think, Panginoon. Dahil, Lord, your plans will always be better than ours. Your thoughts are always better than ours, Panginoon. And Lord, we just lay everything to you, Panginoon. Our resources, our life, our time, our effort, O God, it will not go in vain because you are the Lord who is alive in our lives, in our hearts, Panginoon. And anuman po ang aming ibinigay, Lord God, you will
Lord, if we are faithful to you, O God, you will be more faithful to us. And we just want to give you back all the glory and honor and thanksgiving. In Jesus' mighty name we pray. Amen. So, habang tayo po ay nagkakalob sa Panginoon, gusto ko lang po mag-share ng maikli. Yun nga po, habang nakikinig po ako kanina kay Sister Arlene, yun nga po, sabi nga po, every one of us, we aim to become a better Christian, di ba? Parang katulad po, kumbaga sa natural, ang bata po, hindi yan mananatiling bata forever. Tama po ba? Whether she or he like it or not, tatanda po ang isang bata. Tama po ba? Tayo rin po, in the spirit, in our spirit man, hindi po tayo mananatiling bata. Sabi nga po, we have to aim to become a better believers of Jesus, disciples of Jesus. Amen? Parang ang bata po, di ba? Kumbaga, pag po ang isang, lalo na po mga baby, wala yung pakialam sa iba. Ang pakialam lang niya, pag gutom siya, pag may pupo siya or uncomfortable siya, ano pong ginagawa ng mga baby? Umiiyak. Di ba po? Kumbaga, nakafocus lang siya sa nararamdaman niya. Tama po ba? At yung mga toddlers na, yung mga bata na nasasabi na nila yung mga needs nila, pero still, nakafocus pa rin sa sarili po, di ba? Ibig sabihin, kumbaga, tinuturuan po natin, katulad yung mga anak ko po, sinasabihan ko sila na mag-share sa iba, pero minsan may tendency pa rin na puro akin, na parang, akin to, di ba? Kunwari po sa toys o kaya sa mga pagkain, pero po eventually, habang lumalaki, kunwari po yung mga kabataan, yan po, di ba, natututo na tayong magbigay sa iba, di ba po? Pero once na maging adult or magulang ka na, di ba po, tayo pong mga magulang, kumbaga, hindi na lang yung sarili natin iniisip natin, but we also think of others as well. Amen? Kaya nga po may kasabihan na isusubo na lang ng magulang ay ibibigay pa sa kanyang anak. Alam niyo po ba, kumbaga, kung i-relate natin siya sa spiritual aspect, makikita po natin yung sarili natin that we are now becoming kumbaga, better Christian pag po nasa state na tayo na hindi na lang tayo nakafocus sa sarili natin. Amen? Na, kumbaga, we are already thinking for others. We are already thinking na paano natin masishare yung pagmamahal ng Diyos sa ibang tao. Amen? Paano natin maipapadama na ang taong ito ay mahal din ng Diyos. Kumbaga, yun nga po yung term na, kumbaga, hindi na yung tayo na lang. Hindi na yung, kumbaga, parang nakafocus na lang tayo dun sa naiisip natin, nararamdaman natin, anong meron sa atin. But, kumbaga, katulad po nung ni-remind sa atin kanina, na ano po ba yung pinapapasok natin sa puso natin, di ba? Sa eyes natin, sa ears natin. Kasi po pag puro, kumbaga, ang nakikita lagi natin is laging si ako, kumbaga, nandun pa po tayo sa stage na kailangan pa nating matuto na, kumbaga, magkaroon ng compassion sa iba, ng pagmamahal sa iba. But eventually, as we keep on hearing and hearing and hearing and hearing the Word of God, kumbaga yung faith po natin, nagle-level up din. At yung pagmamahal po ng Diyos sa puso natin ay magle-level up din po. Kumbaga, we will grow in the love of God. Yung pong number 4 natin. Amen? At once we are growing in the love of God, sa ayaw at sa gusto po natin, sabi nga po, yung puso po ng Diyos magiging puso natin. Amen?
katulad po nung kumbaga parang, di ba may mga nakikita po tayo na talagang grabe yung compassion nila sa pagmamahal sa Diyos. Sabi nga po, hindi natin pwedeng sabihin na mahal natin ang Diyos, pero ayaw natin ng kapwa natin. Galit tayo sa kapwa natin. Hindi po pwede yon. Amen? The more we grow in the love of God, the more we will grow in loving others as well. Amen po, kasi magkasama yun eh. Hindi po pwedeng magkahiwalay kasi pag magkahiwalay po, ay sablay po yun. Baka iba po yung pagmamahal na nag-grow sa atin. Kumbaga nawawala po yung selfishness, nagiging selfless love. Amen? Na ang nais po ng Diyos na as we keep on becoming a better and grow sa sa pagiging mananampalataya niya at yun nga po sa pagmamahal niya, dumating po talaga tayo sa point ng ating mga buhay na yes, all of us, nasa process pa tayo. Wala pa po tayo, kumbaga, wala pa pong, kahit na sabihin natin na nag-grow na yung love natin, kumbaga, may ilalalim at may ilalalim pa po yung pagmamahal natin sa Diyos at pagmamahal natin sa kapwa natin. Amen? So I pray na this month of July, na sa lahat po ng pinag-aralan natin, hindi lang po matapos ngayong Sunday na to kasi tapos na yung theme natin ngayon, but babaunin po natin siya as we enter this August hanggang sa dumating ang ating Panginoong Jesus. Amen? Na talagang lahat po na natutunan natin this past Sundays tungkol sa becoming a better Christian, not bitter, ay kumbaga, maisapamuhay po natin. Amen? Mahakbangan na po natin ang may pananampalataya. Hindi po siya manatiling head knowledge, but we will put it into action. Parang katulad po nung number 2 po natin, no? Put it into work. Ibig sabihin, kumbaga, tinuruan na po tayo ng Diyos and this time po, let's make it into action na. Amen? Because faith without action is dead. So, hindi po natin hayaan na yung mga sarili natin ay may alam lang, pero po, isa pamuhay po natin. At simulan po natin ito sa ating mga pamilya. Amen? And then eventually po, gagamitin tayo ng Diyos sa ibang tao. So this time po, let's have a short groupings kahit po, as much as possible, 3 lang po para po lahat makapag-share tayo. For 10 minutes po, let's share to each other. Ano po yung, kumbaga, nagrema sa puso nyo po, talagang nangusap si Lord sa puso nyo po sa ating mga pinag-aralan ngayong umagang ito. Sige po, so for 10 minutes, let's have a short groupings, short fellowship. Sige po, hanap po tayo ng mga, 3 lang po para hindi po tayo, kumbaga hindi magkaroon ng chance na hindi magsalita yung iba. So, ayan po, 3 lang po. Yan, para lahat makapag-share. Even yung mga nasa technical, labas po muna kayo dyan. Ayan po, sige, pakilagay na po yung ating timer para po lahat magiging aware sa time. Ganon din po sa mga kapatid po natin dyan sa live streaming. So, kung may kasama po kayo dyan, have a short fellowship po. Have a short sharing. Yan po for 10 minutes. Okay, so let's start po our 10 minutes.
Amen. Nakapag-pray na po ba tayo lahat sa ating mga group? Ayan. Kung tapos na po, ay pwede na po muna tayong bumalik po sa ating mga upuan. We will just have some announcements po natin. Ayan, so next week po is already the first Sunday of August. Ang bilis po, no? Kumbaga, maya-maya po, bare months na naman. At patapos na po ang 2024. So, sino na po ba ang patuloy na nakaka-receive ng mga pangako ng Diyos? Katulad po ng declaration natin ngayon 2024, di ba po? Fulfillment of God's promises sa buhay po ng bawat isa sa atin. So, for some of our announcements, this coming, 2 and 3, August 2 and 3 is our first Pastors and Leaders Conference po, or kumbaga, ano po ba to? Yan. First National Pastors and Workers Conference po sa church po natin sa J. Blue Calapan. So, sa mga gusto pong sumama, lalo na pa sa mga leaders natin, ayan, sa mga pastors natin, we have a registration fee na 500 para po sa food natin for that 2 days. So, nasa GC po, isasend po natin ito sa ating, kanino po ba, sa Calapan. So, pwede na po nating ipadala para po ma-list nila yung ating mga pangalan. So, ayan po, sa August 2 and 3, sa pagkakabanggit po ni Bishop ay August 2 po ng madaling araw ang dating dahil parang August 1 po ng hapon ba ang dating ng ating mga pastors po from CDO, from Gensan. So dito na po sila mag-stay. Tapos yun nga po, 2 po ng madaling araw ang alis. So sa mga sasama po, ayun nga po, pwede nyo po akong i-approach or pwede po kayo mag-send dun sa GC na kayo po ay sasama para sa head count po natin dahil kailangan po ng ating mga pastors sa Calapan dahil sila po ang magpe-prepare ng place at ng mga food po natin doon. Okay? So, this coming Wednesday po, don't forget our midweek service. Si Ate Aisa De Jesus po ang ating Bible teacher. So, we're inviting everyone to come. Tayo po ay patuloy na mag-aral ng salita ng Diyos. Ayan po, this coming Wednesday ng 7 p.m. At ang ating pong Tinig ng Pag-asa ng Thursdays ng 7:30 p.m. sa ating pong Facebook page. Soaking po natin, 7:30 p.m. Ayan po, we're inviting everyone na let's come together to soak into the presence of God ng Fridays po. Ayan, and yung Mondays po natin na Speak Life, ayan po. Nung last Monday po, together with Pastora Vicky De Los Reyes po ng J. Blue Calapan natin, yan, siya po ang nanguna po sa ating prayer matters. And this coming first Monday po ng August, ayan po, mapapanood po muli natin ang Speak Life. So sa mga gusto pong mag-testify, kung hindi pa po kayo nakakapag-testify ng ginawa ng Diyos sa inyo pong buhay at gusto nyo pong maihayag ang kabutihan po ng Diyos sa inyo, pwede po tayo mag-schedule ng inyo pong recording para po mai-flash din po natin or mai-play po natin sa ating Facebook page ang inyo pong testimony. Amen. At may hayag po natin ang kadakilaan at kabutihan po ng ating Diyos sa ating mga buhay. Pwede po kayong magpa-schedule po kay Brother Henrik. Ayan po. So, ang ating po spiritual feeding every Tuesday, nung nakaraang Tuesday po ay hindi natuloy dahil po malakas pong ulan, bumabagyo. So, may mga lugar po na nawala ng kuryente kaya kinancel po muna. But this coming Tuesday po, ayan, i-resume na po natin ulit. Still, yung ating pong Zoom link ay pinapadala po natin sa ating mga GC. Kung hindi pa po kayo nakaka-receive ng link, pero gusto nyo pong mag-join, pwede po kayo mag-PM or pwede po kayo mag-message dun sa GC po natin para po makareceive po kayo ng Zoom link. Ayan po. Again, don't forget to follow, subscribe our Facebook page na Jesus Be Lifted Up Church at ang ating pong YouTube channel po na J. Blue Church. Ayan po. Para po kung
gusto nyo pong i-replay yung ating mga preachings nito pong mga nakaraang Sunday. At ngayon po, yung pinag-aralan po natin kanina, kung gusto nyo pong ma-refresh, ayan po, pwede nyo pong panoorin dito po sa ating mga page ng church para po, sabi nga po, hearing the Word of God will continue to keep our faith na mag-increase po, hearing and hearing the Word of God. So, wag po tayong manawa na makinig ng salita ng Diyos. Amen? So, ayun lang po ba? So, for now po, ayan po ating mga announcement. Purihin po ang Panginoon. Sa umaga pong ito, lahat po ay may natanggap ba ng mga salita ng Diyos na itinago na po natin sa ating mga puso? Amen. So, this morning po, purihin ang Panginoon. Isama po natin sa prayer ang ating pong ibang mga kapatid na nasa Zambales pa po at nasa Alaminos dahil kahapon po ay nag-celebrate po ang ating J-Blue Zambales ng second year anniversary. So, yung most of them po ay ngayon pa lang po uwi. So, let's keep them in prayer na kung paano po sila dinala ni Lord doon ng malwalhati at mapayapa, gano'n din po sila iuwi ni Lord dito sa atin. So, purihin po ang Panginoon. Tayo po lahat ay tumayo. Let's continue to honor our God, to give Him praise, glory, honor, thanksgiving, for He alone deserve all the highest praise. Ang Diyos lamang po ang nararapat na tumanggap po lahat ng papuri, pagsamba, kadakilaan. Amen po? So, purihin po natin ang Panginoon. Let's give thanks to our God.
Hallelujah. Marapat po na ibalik natin sa Panginoon ang kabutihan niya at ang mga kamanghamanghang ginawa ng Panginoon sa bawat isa sa atin sa umagang ito. Yes, oh God, dakilang Diyos, maraming salamat po, Ama, sa umagang ito, Panginoon, na tunay nga, O Diyos, na nabuksan muli ang aming spiritual eyes and ears and heart, Panginoon. Lord, na nakaparinig kami ng panibagong paalala mo, salita mo sa bawat isa amin. Lord, na nagbibigay ng kalakasan, ng instruction, ng karunungan, ng kalaman sa bawat gagawin naming pamumuhay namin. Hiligit sa lahat, Ikaw ang aming napapaluguran. Lord, salamat po sa umagang ito, sa ginamit niyo po na naghayag, Lord, ng iyong salita, Panginoon, patuloy niyo pong ibalik yung kalakasang nawala sa Kanya. Lord, continue to anoint her lips, anoint her heart, Panginoon. Lord, more favor, blessing, O God. Lord, ang patuloy namin dinedeklara sa buhay po ng lingkod niyo na naghayag ng salita sa umagang ito. And Lord, minsan pa po sa mga dinala niyo at dinako niyo, Panginoon, na mapanyapak na paa, Lord, upang sambahin ka, Panginoon. Lord, salamat, O God, na tunay nga, O Diyos, yung mga narinig po namin, hindi lamang narinig namin sa umagang ito, kundi ito'y, Lord, sa panibagong hakbang ng buwan na aming kakaharapin. Lord, ito po'y aming bibit-bitin at patuloy na titimo, rerema, Panginoon, at mag-grow kami, Panginoon, sa iyong spiritual na pamumuhay. Lord, salamat po, Ama. Salamat sa kabutihan mo. Pagpalain niyo po ang mga lingkod niyo at mga anak mo na narito. Lord, we declare favor, we declare blessing, we declare restoration, we declare revival, we declare peace, O God, sa buong linggo na aming kakaharapin, maging sa buhay ng bawat pamilya namin. Pagpapala, Lord, siksik, liglig at umaapaw. At turuan niyo kami, Panginoon, na manatiling sumunod, Panginoon, sa iyong salita. Lord, salamat, Panginoon, sa umagang ito, maging sa buhay ng aming Bishop and Rev Stella, Panginoon, maging mga kapatiran namin, O God, na naiwan sa Sambales. Lord, we pray kung paano niyo po sila iningatan, papunta ron safe and sound with your guidance and protection. Lord, ibabalik niyo rin po sila dito sa aming bahay, sa sambahan, Panginoon, sa kanyang tahanan. Bitbit ang katagumpayan, O God, na ipinagkaloob mo sa buhay nila. Lord, salamat po, Ama. Uuwi kami, Lord, na may katagumpayan, may ngiti sa puso, pagpapasalamat sa puso, Panginoon, ang aming bibit-bitin sa aming kanya-kanyang tahanan. Sa iyo po lahat ng papuri, pasasalamat sa pinakamataas at pinakamakapangyarihan mong pangalan. In Jesus' mighty holy name, this we pray. Amen.